Kasi nakamiss ang Shockwave. Nandito tayo ngayon sa pinaka-junction ng Bathurst and Wilson kung saan dito po talaga yung main na area ng Filipino town dito sa Toronto, Canada. So dito kasi sa Toronto pag summer, ito yung parang pinaka famous kami sa mga festivals dahil ang daming mga festivals talaga dito during summer. Especially yung mga Filipino events, oh my God. Talaga ang daming mga organizers na nag-organize ng mga different events dito all over GTA, Greater Toronto area. Kaya ang saya-saya ng mga Pilipino. Para siyang isang pagtitipon na pagtitipon ng isang malaking Filipino community dito sa Canada. Parang sinulog. Parang sinulog o kahit ano-ano, ati-atihan, nandito na lahat. Kaya ang saya-saya. Iikot namin kayo guys. So stay tuned lang kayo dyan. Huwag kayong bibitaw. Dahil mag-i-enjoy kayo sa papakita namin mga food na especially sa mga Filipino natin, mga OFW na nandito sa Canada na namimiss yung mga, lutong Pinoy, Filipino foods. Nandito lahat sa Fun Philippines. So, iikot namin kayo. Ano yan, kuya? Sanitizer. From Okay. ano? Sponsor? Sponsored by June. Ay, Jude. Sa Jude saan? Anong Shoppers. company? Ito. No. Ano company to, Kuya Jude? For a good cause. Fundraising. Nagpa-fundraising Fundraising. po kayo? No. It's a charity. Just Ay, charity lang. Yeah, Oh, my God. Si Kuya June talaga nagpapag-giveaway ng mga hand sanitizer, mga kabayan. Yun Alonso na Toronto, Canada. Toronto, Canada. Saan? Yeah. Anong mga organization nyo, Walang Kuya? organization. Wala. Independent Oh my God. organization. Namamahagi lang siya ng blessings, guys, mga Water. kapatid. Water, lahat-lahat. Cotton coffee. Isa siyang, namamahagi din siya ng pansit. Oo. Kaya, my God, talagang tingnan mo, bless na bless si Kuya June. Yan. Yun Alonso. Mag-hi ka sa family mo naman sa Hi. Philippines. Ang mga lahat ng pamilya, lahat ng ka-classmate ko, nakakakilala sa akin. Taga saan po kayo, Kuya John? Ako taga Cagayan, living in Toronto for 34 years. For 34 years. At namamahagi po siya ng kanyang Now, mga blessings. So, kanina, I'm now jobless. All I have to do is just to give. That's it. jobless siya, pinamamahagi siya ng mga ganito. Yeah. Whoever na Free nakakilala sa akin, guys, hello. Okay. I'm still alive. Okay. You're still alive, Kuya Jun. Mabuhay po kayo and God Oh, bless. dagdagan pa kita na isa. Okay, ang dami. Ang dami. Salamat po, Kuya Jun. Kamay. God bless you po. O, si ate may hawak na halo-halo. Saan yan, ate? Saan mo binili yan? Ay, Kabalen. Oh. Ito, ate, sanitizer. Ayan, mga kabayan, pinishare na namin. Hello po. Ayan na ang Kabalen. Yung kuya. Uy, naku, kumusta? Ay, tignan mo Ito na. ganito. Ito yun si kuya. Hello po. Mag-hi ka sa family mo sa Philippines, kuya. Hi, Philippines. Taga saan Ay, kayo sa akin, ate, kuya? Taga Ifugao ako eh. Ay, taga Ifugao. Pangasinan. Pangasinan. Oo. Ayan si Kuya Rick, kilala ni Na-confuse ano. ako, kuya. Talaga. Thank you very much. Saan ka nag-work dito, kuya? Ah? Saan ka nag-work dito? Well, I'm a retired pilot of Canadian, Canadian Army. So, Wow, bigati. kaya retired May na. bagong bar si Kuya. Ano mo? Saan yung bar mo, kuya? Punta kayo sa, Travelers Lounge. Travelers Lounge Drive po. Lounge. Okay, Drive yung address. Lounge. Yeah. Travelers Lounge po. Oh, Kailan po yung papalitan ko opening pa niya? pangalan niya. Kuya, kailan po yung opening niya? Mga within 2 weeks pa. Within 2 weeks, mga kabayan, mga kabarangay, puntahan niyo po ang bagong bar ni Kuya. It's going to be open in 2 weeks, so update ko namin kayo. Huwag niyo kayo, ano pangalan Kuya ng bar? Papalitan ko ang pangalan ng Travelers. Travelers Bar. Ayun, thank you po Kuya, mabuhay po kayo. Ayun, thank you Kuya. Oh, thank you. po. We'll see ya. So yung kayo nag-organize ng ano? So thank you sa lahat ng mga punta sa Fun Philippines. First year. First talaga, at ito yung pinakapalang celebration ng heritage, Filipino culture, Filipino food, and Filipino hospitality. Kaya my God, guys, we'll see you again next year for another successful show event. Dito lang po yan sa Toronto, Canada. Fun Philippines! Thank you, bye! Ito yung pinaka-first year nila na in-organize. So my God, I think it is successful kasi ang daming dinayo talaga ng maraming mga tao. Ipakita mo sa kanila. Papakita ko sa inyo guys.
Reyna, say hi naman dyan. Aking mga magagandang mga friendship. Oo, di ba? Gaganda. Mga artista. Mga artista. Di ba makita natin yung mga artista natin? O, ayan sa Fun Philippines 2022. All the viewers, we haven't seen Kayla since Oh my God. since I think pre-COVID. since the movie. Since the movie, which will not be named right now. But come see us here at Fun Philippines and come visit our booth at AMP Studios Canada for Star Magic. Okay. Hi. Ayan, tuloy-tuloy lang ang saya dito sa Fun Philippines. Ano kaya mga pinipilahan dito? Kwek-kwek. Ah, ito pala yung famous kwek-kwek. Nasaan wala ng kwek-kwek? Tignan mo ang lalaki. Pakita natin ha. Pakita namin yung kwek-kwek. Oh, di ba? Hello po! Fun Philippines 2022! Sila po yung gumagawa ng masarap na kwek-kwek dito sa Toronto. The best one in Toronto. The best one in Toronto. Saan po yan? May store po kayo? Ate? Wala po. Ano lang, Pag mga seasonal lang po. seasonal lang, once a talaga. year. So, So, very ano po, rare talaga. tignan mo naman, rare. Kaya kung nandito kayo, tikman nyo na yung pinakamasarap na kwek-kwek ni ate, oh. Ang galing, my gosh. Next year po. At saka pinipilahan. Pinipilahan talaga ang pila. Ang haba ng pila, oh. Ang saya, my God. Kaya lumaki yung tiyan niya kasi kakakain ng kwek-kwek kanina. Hindi na mag-close yung shorts ko. Kaya bumitirik si si Mel. Nang dahil sa kwek-kwek yan. Nang dahil sa kwek-kwek pala ni Ina-advertise ate. kasi yan kanina ni Coque Martin. Kaya, Sino? in-advertise yan kanina. Kaya ang dami. Yung kwek-kwek? Oo. Ay, kaya pala. In-advertise sa stage, best kwek-kwek in town. Tapos in-interview si ate. The best kwek-kwek in town talaga. Kaya nakapila lahat ng mga tao. So, dadalhin ko kayo guys sa pinaka last na pinaka dulo na. Alam mo yung nami-miss mo. Ito yung pinipilahan nila. Oo. Yan. Yan. Ako pala. Akala ko food. Hindi pala pagkain yung pinilahan. Picture lang pala sa akin. Oo. Ilang Filipino yung dumadayo dito, may mga iba't ibang lahi din guys. They wanted to experience the Filipino culture. Yeah, Filipino culture, Filipino food. Yan, sasakay na kami, Pit Senior! Ayan, sige go. Pit Senior! Oh, ayan na yung Reyna natin dahil wala siyang pera. Sa Ilopez. Dahil wala siyang pera. Inihintay ko pa yung driver ng tricycle. Diba? Gusto ko pumunta sa Pasig. Oh, dalhin mo siya sa Pasig. Dahil wala siyang pera, nakaganyan lang siya. Pero social pa rin. Oh. Ayan yung broke. Broke as in broke. Broke. Ayan, ang saya-saya. May Pit Senior, pasinulog, oh. Everybody, enjoy the rest of the weekend. Sungka. At saka mag-trackstone din. Sungka.
Magkano ate? $10, 7 for $20. 7? 7? 7 for $20. 7 for $20. So, just hit the ano? Yeah, all you have to do is pop at least one. And then Okay. you can try. Ah, okay. 7 for $20 and the one's on the same one. Okay. Sige doon, tagay. Try namin. Try namin maglaro. Asa mo ganahan, ana? Ha? Ano yan? Yan? Dito na? Ah. So, ready? 1, 2, 3. Look! Oh! Pilak ka. Huh? Where? That one, Yeah, nanalo kami. unicorn, Not bad. Mas gusto ko malaki. Mas gusto ko yung malaki. No? Maganda sana. Bili ka na lang daw. Ha? Bili ka na lang daw sa grocery. Ay. $20 mas malaki pa. Ate, pwede pa makapalit og shockwave, te? Oo, duha, te, kato ay shockwave. Kaon mig shockwave. Oh. Shockwave. Oh. Shockwave man na sa ato, Davis. Yung ukoy, yung vegetables. Oh. Ha, shockwave. Oo, ano man. Shockwave. Ate, okay lang yun, te. Mag-change tayo para mahuli sa Taga saan ka, taga saan ka sa atin, te? Pangasinan. Pangasinan. O, ayan. Tikman mo yung shakoy sa Bisaya kasi yung ganyan shakoy. Oh, shakoy. Ikaw, te, taga-asa ka sa ato, te? Davao. From Davao! Si Tita. Tita, saan pa natin, Tita? Davao Kidapawan. O, say hi sa taga Davao, Tita. Hi, hello. Kumusta mo dyan? Oh, panalo. Tikman ko pa rin. Palpal pagpak. Shock ko na kwarta. Ako financier na diri sa Kuya Mel. Bili ako ng shockwave ni Kuya Mel o sa FD Foods. Of course. Ha? Magkano, te? Te, magkano? Oh, $2. $2. $2, so $1 each yung shockwave. Thank you, ate. Ano pa bang matitik? Hi! Kasi nakamiss ang shockwave. Is kaayon. Kami kay shockwave, emerging shockwave sa ato dahil. Medyo sa ko na kanang ibalik sa highway. Kanang bulingit kay kamot, nagyan ana ang kuan. Maodo na nami ah. Bulit kay ko. Kakuan bulingit kay Kandi kamot. manghinaw ba, no? Di makina niya, maikuan. Kambay sa highway mo yun kami ha. Na ang mantika gigamit kana po. Lakas na hangin. Hi! Ano dito, ate? Taho? Taho pa sa loob po. Ito yung... Ano to, te? Buka pandan, sagot ulaman, lychee, and then iced tea. Ayun po, nasa chicken choose. Here. Ba't ba na to? Chicken natin wala na. Oh. Kay hukay sa tabo sa banay. Manin siya.
Saya ka, te. I like your tripod. Oh, thank you. Mauni siyang tabo sa banay. 3-4-12. Asa na, te? Kang isa to? Anong fashion to, te? Anong mga paninda niyo? Ito lang? Mga RTWs? These are a variety, just like copying the style of Philippines, just like Baclaran style. Baklaran, o kumbaga parang, Selling oh, different items. anything. Parang siyang ukay-ukay, di ba? Parang ukay-ukay. You want to come to the CNA? I do the CNA. I'm an artist, so I'm the Filipino artist. Taga saan pa kayo sa atin, te? Cagayan Valley. Cagayan Valley! Say hi! Ang saya niya, ate. Hilot. Sinong manghihilot dito? Manghihilot. Wala? Ah, dito sa kabila. Mga kabayan natin, oh. Say hi, mga kabayan. Tiago. Ayan, Juane, Canada. Gawang Pinoy. Yeah, ako may designer. Ah, siya pala yung designer. So, kuya, sinong pangalan natin, kuya? Francis. Pinoy Kuya Unique Francis. Design. So, sa yung Ayan yung mga design ko sa loob. niya. Ito yung mga design ko sa loob. Nandito yung design. Picture natin, ha? Ayan yung mga unique design ko. mga Ayan. Francis. So, pili lang kayo yung design ni kuya. Wala po kayong minimum order basta? Wala naman. Wala naman. Mas, Custom magkano order. isa? Magkano isa? Usually $15. $15? With short na yan. O, tapos, ilang days yun bago nila makuha? At least 2 to 3 days. 2 to 3 days. Ayan. Thank Huwag you. niyong kalimutan. Thank you po, Thank you. kabayan. Thank you. Ayan. Dito na nagtatapos ang Fun Philippines by eating the shakoy. Napakasarap. Enjoy mo na namin. Thank you guys. We'll see you guys very soon. This is Kayla for Kayla on live vlog. Bye for now. Bye.